Hey guys, gusto ko sanang eto. Gusto ko sanang magkaroon kasi ng vlog kasi matagal ko lang gustong magkaroon talaga ng vlog tungkol sa pag-uusap, yung magkaroon ng discussion tungkol sa parang magkaroon ba ng ng review, tsaka yung mga comments or kung ano-ano man, magkaroon ng mga rankings, yung mga list, countdowns dun sa paborito kong yung mga anime tsaka yung sa manga. And then marami kasi akong mga hilig dati pa yung sa One Piece, yung sa One Punch Man. Yung One Punch Man hindi pa siya gaanong talaga, hindi pa siya gaanong katagalan, di ba? Kasi bago pa lang yung start yung yung di ba, from webcomic to to manga. Tsaka ngayon meron ding parang animation na. Pero yung kasi matagal na yung One Piece kasi parang nasubaybayan ko na siya mga 2003 or 2004. Tapos natigil lang yan yung yung busy ako doon sa trabaho ko. Tapos parang bumalik yung nagkaroon na naman ako ng parang naputol na naman yung ko sa One Piece. Tapos bumalik na naman ako mga bandang 2007. Tapos putol na ulit. Bumalik na naman ako ng mga 2009, 2010. Hanggang ngayon hindi na siya naputol. Pero kasi ngayon sobrang busy na kaya minsan hindi ko na talaga yung makapagpanood ng talaga yung animated series niya. Kasi minsan na lang ako doon doon na lang ako sa manga, tsaka minsan nga yung spoiler na lang. Tapos yung pag nagkaroon ako ng available time, doon ako nagbabasa ng manga. So anyways, marami kasi akong hilig yung to be honest lang, yung pinakahilig ko talaga is yung yung Hunter x Hunter by Yushiro Togashi. Kasi yung Hunter x Hunter kasi yung pareho akong bilib dyan kay Togashi tsaka kay Ichiro Oda. Siguro personally, kasi meron naman talaga tayong mga personal na favorites talaga. Pag nirank kasi natin yan kung sino yung mas gusto talaga natin, masasabi ko na yung pinaka gusto ko talaga yung sa Hunter x Hunter. Kasi yung simple lang dyan sa Hunter x Hunter, yun lang yung character design ng mga main protagonist. Kasi parang binasi lang yan ni Togashi sa Yu Yu Hakusho, diba, yung sa Ghost Fighter, si Eugene, Vincent, Dennis, tsaka si Alfred. Parang ganun lang din, binasi lang niya. Pero yung kaibahan niya kasi yung Ghost Fighter kasi napaka lang ng plot, napaka simple lang, napaka basic lang ng plot ng Hunter x Hunter. Hindi kasi siya yung sa Ghost Fighter kasi masyadong simple. Yun naman yung sa Hunter x Hunter. Sobrang komplikado niya, sobrang complex ng plot. Yung character design, sobrang napakaraming character dun yung iba-iba yung mukha, iba-iba yung Tapos medyo yung tungkol sa kapangyarihan na yung sa Nen, medyo komplikado din siya kasi nag-evolve yung marami kasing iba-ibang Nen tapos meron pa siya nanganganap pa siya ng iba-ibang klaseng di ba? Parang nagiging komplikado siya. Nagkakaroon pa siya ng mga Nen Beast, nagkaroon pa siya ngayon Dark Continent na parang basta yung nagiging mas komplikado siya. Tapos yung sobrang critically acclaimed yung ginawa ni Yushiro Togashi. So maraming sumasaludo sa kanya kasi sobrang complex ng plot ng interesante, sobrang ganda. So katulad din nung sa One Piece. Yung One Piece kasi that's my second favorite, pero dahil yung kasi yung Hunter x Hunter, parang tinatamad kasi si Togashi na ituloy yung series, di ba? Parang palaging napuputol, parating nagkakaroon ng hiatus, kaya medyo
mas malapit yung logo sa One Piece. Although paborito ko masyado yung Hunter x Hunter, pero dahil sa kasi walang update masyado, kaya mas parang love ko yung One Piece talaga kaysa sa 'di ba, meron kang parang idol ba, pero meron kang true love. Yung One Piece yung parang true love ko, 'di ba? So anyways, hindi lang naman yung One Piece talaga yung di-discuss natin, kasi marami tayong di-discuss sa mga susunod na araw, buwan, saka yung mga taon. So, marami tayong pwedeng pag-usapan na medyo interesting. So, parang paki-subscribe na lang sa channel ko para ayun, tuloy-tuloy yung natin, kwentuhan natin for as long as nandito yung channel natin. So, anyways, ngayong gabi na to, kasi gabi lang tayo nagpa-vlog, kasi nga meron tayong trabaho sa umaga. So, ngayong gabi na to, gusto ko sanang pag-usapan natin is yung tungkol sa mga devil fruits, yung mga devil fruit abilities. So, ano nga ba tong mga devil fruit na to? Ang sabi dun sa yun sa One Piece na etong mga devil fruit abilities to, kasi parang na-open to ni Vegapunk, diba? Para daw tong mga bang reincarnation ng mga kahilingan ng mga taong dati pang namumuhay, tapos yun sa mga ancient times, kasi meron silang mga diba? Parang meron silang mga ano bang tawag dito sa Tagalog, parang meron silang mga hinanakit, yung meron silang mga depressed yung mga parang mga emotions nila, tapos meron pa silang mga hopes, mga high hopes, meron silang gustong makuha, meron silang gustong gawin. So yung mga emosyon na yun, halo-halo na lahat. Meron silang mga yung mga frustrations, meron silang mga motivations, mga ambitions, mga ganon. Nagre-resulta yan sa ng pagkakalikha ng devil fruit. Ngayon, ang napakagulo lang dyan, kasi dati-rati kasi yung sabi is yung devil fruit daw, nagmula daw yan sa kapangyarihan ng mga Diyos ng dagat. So, yung yung Diyos ng dagat ba? So, kaya nga, sinumpa yung mga prutas na yan, sino makakain ng mga prutas na yan, ay hindi na sa dagat, di ba? Hindi na sila makakalangoy. Kaya, yun yung sabi dyan. Kasi gantiyan ng ng Diyos ng dagat. Kaya pag kumain ka ng devil fruit, parang isusumpa ka, hindi ka na kakaroon ng abilidad na lumangoy sa dagat, di ba? So, ayun, ang pagkakaano ko lang dyan, kasi meron kasing mga nagsusulputan ngayon na kahit dati pa meron na, pero parang ko lang na merong mga theory, yung sinasabi doon na baka yung mga devil fruit daw is kagagawan niya ng ancient civilization dun sa void century. Parang hindi talaga siya, kasi yung pagkakasabi kasi ni Vegapunk na yung devil fruit is yung galing yan sa mga depressions, motivations, ambitions, or ano-ano pang mga emosyon ng yung mga high hopes ng mga tao, yung pwede nilang kung gusto lang makuha, kaya nagkakaroon lang daw ng devil fruit. Hindi imposible naman na darating lang yan, or parang automatic nagkakaroon lang ng ganyan na galing lang yan sa ng mga tao, di ba? So, yung iba kasi, yung teorya kasi nila is scientific daw yung devil fruit. So, yung para sa kanila is yung mga tao dati is sobrang advanced na nila yung void century, tapos parang ginawa nila dyan is parang inalter nila scientifically yung parang meron silang ginawa ba na chemical, tapos yung mga chemical na yun meron silang doon na mga kapangyarihan. So yung mga
iba-ibang siguro meron silang nilagay dun sa prutas. Tapos, pag namunga na yung prutas, ina-absorb dun yung mga chemicals na yon o yung mga nilagay doon ng mga tao kasi sobrang high-tech na kasi na doon eh. Kaya, namunga yung prutas ng devil fruit. So, parang ganun. So, yung halaman na yon nagbunga siya ng devil fruit kasi parang nilagay ng mga tao doon, yung mga ancient na tao doon, yung kapangyarihan. But anyways, mahaba-habang usapan yan. Siguro pwede natin i-discuss yan sa mga susunod na vlogs. Pero yung primary lang natin na i-discuss ngayon is yung ano ba yung tatlong klase ng devil fruit. Kasi, di ba, alam na natin ngayon na yung devil fruit is nagmula daw yan sa yung sa ancient, sabi nga ni Vegapunk, is nagmula yan sa mga yung mga repressed na mga kahilingan or mga kagustuhan ng mga sinaunang tao. Tapos yung naman is parang bunga daw yan ng mga prutas na ginawa ng Diyos ng dagat, mga sinumpa, para hindi ka na makaalangoy kapag nakakain ka niyan. So, anyways, moving forward, ano nga ba yung tatlong klase ng devil fruit? So, yung devil fruit kasi, divided kasi yan into 3 types. Meron kasing tatlong klase ng devil fruit. Yung unang-una dyan, yung meron tayong paramecia, tsaka meron din tayong tinatawag na zoan, and then meron din tayong logia. So, yung ano bang kaibahan ng tatlong to is ito kasing paramecia devil fruit. It grants the user or the devil fruit eater na parang i-alter yung katawan niya, or i-alter yung surroundings niya, saka merong parang mga weird na mangyayari or mga kakatuwang mangyayari. Like, kasi yung paramecia kasi parang sila yung pinaka-diverse talaga. So, hindi mo talaga siya para bang ma-concentrate into one class or type for each category. Parang hindi mo siya ma-subcategorize kasi parang sobrang broad niya. Iba-iba kasi yung kapangyarihan na pwedeng i-grant sa paramecia. For example na lang, yung kay Luffy, di ba? So, kay Luffy, nung una kasi naguguluhan ako sa kapangyarihan ni Luffy kasi pag sinabi kasing rubber tsaka gum, yung rubber is parang paramecia siya, pero yung gum, alam naman natin, yung gum is para ding elemental yan, parang, di ba, yung bubble gum is para naman siyang logia, di ba? So, ewan ko lang, pero dati kasi paramecia, tawag lang sa kanya is rubber man. Pero ang pagkakalam ko kasi dyan is yung kapangyarihan daw ni Luffy is a combination of rubber and gum. So, yun nga. So, like, yung sabi lang is, siya, rubber man. So, yun lang yung natin, rubber man. Pero, aside from that, marami pa kasi yung paramecia eh. Iba-iba kasi yung klase, grants the user some unique abilities or some very strange or peculiar abilities. Sometimes, parang hindi na siya talaga parang nakakatuwa na abilidad. So, discuss na natin yung mamaya, pero yun yung paramecia. And then, pangalawang grupo ng mga devil fruits, itong tinatawag na zoan devil fruit. So, yung zoan devil fruit naman is it grants the user the ability to have the powers of kung ano yung animal na model ng zoan type nila. For example, yung kay Rabluchi, kain kasi niya doon is yung zoan devil fruit na leopard. Leopard ba yun or cougar? Nagiging siya, di ba? Nagiging mas malakas siya kasi nagiging hayop siya eh. Yung katangian kasi ng zoan devil fruit is meron kasi siyang full form, which is yung katawan talaga ng
ng devil fruit user, nagiging hayop talaga siya. Nagiging kung zebra man yan, nagiging zebra talaga siya. So, kung lion ka, magiging lion ka talaga, di ba? Pag, nung katulad ng kay Luce, pag, leopard ka, nagiging leopard ka. So, yun yung full form. Pero, meron din siyang tinatawag na human hybrid form. Kasi, yung Zoan na human hybrid form kasi, parang kakaroon ka ng, part ng katawan mo, nagtao pa siya, and then another part of it is the animal. So, parang pwedeng gawin dyan, yung ulo mo, meron siyang halo-halong, parang, kagaya ng kay Luce, parang yung ulo niya, parang nagkakaroon siya ng mask ng leopard, di ba? Tsaka yung mga paa niya, paa pa rin siya ng leopard. Pero, yung pagkakatindig niya is tindig ng tao, tsaka meron pa siyang mukha. So, parang nagko-combine yung physical na characteristics ng hayop tsaka ng katawan ng tao. Yun yung hybrid form. Pangatlong type naman ng devil fruit is itong tinatawag natin na logia or logia or logia. Itong devil fruit naman na to is medyo rare tong mga devil fruit na to. Hindi sila karamihan doon sa entire One Piece series. Mga ilan lang mga to. Like yung logia kasi nagiging element yung katawan ng tao na nakakain ng devil fruit. So ibig sabihin yan, pag ikaw yung devil fruit user nakakain ng mera-mera no may or yung apoy, is yung katawan mo talaga is magiging apoy, di ba? So pag nakakain ka naman ng pika-pika no may nagiging liwanag. So parang nagiging element ka. So parang kung parang mahirap siyang di ba? Kung gusto mong saksakin yung tao na yun or barilin yung tao na yun kasi mga pirata, di ba? Palaging nagsasakitan sila doon sa So, parang hindi siya mamamatay, parang invincible siya, di ba? Yun yung pagkakaalam natin dati. Yung mga earlier versions ng One Piece, kasi parang invincible yata yung mga logia eh. Yung si Crocodile, sobrang hirap dun si Luffy. Kung hindi lang niya malaman na basain ng tubig, palagay ko hindi siya mananalo dun kay Crocodile. Kasi nga, yun eh, yung katawan ni Crocodile is element of sand. Nag-disintegrate lang yung sand, tapos pabalik ulit. Parang gano'n. Tapos, swerteng-swerteng na doon si Luffy kay Enel eh, kasi hindi siya apektado nung electric na power ni Enel, di ba? Pero, yung iba, kawawang-kawawa talaga. So, yun yung tatlong klase na yun. So, meron tayong tinatawag na Paramecia, yun nag-grant ng parang mga abnormal na abilities, tsaka iba't ibang klase yung very very complicated yung Paramecia kasi very broad. They will give the user physical attributes to the next level na, and then sometimes giving yung miscellaneous abilities, di ba? And then yung mga weirdo pa na abilidad na parang hindi mo makikita sa One Piece lang. So parang ganon. So kagaya ng kapangyarihan ni Choro eh, ayan yung labhan yung mga tao, di ba? Kay Smoothie, pwede niyang i-squeeze yung mga tao tsaka yung mga objects at kukunin niya yung mga juice doon. Yung juice doon gagamitin niya sa kapangyarihan niya. So parang mga masyadong weird. Si Hina naman, lumalabas sa kanyang katawan yung mga cage, di ba? So, yung Paramecia weird masyado, di ba? Saka yung Zoa naman, itong Zoa na to, meron kasi itong mga subclass. Yung subclass kasi ng Zoan, meron tayong tinatawag na yung mga ordinary lang na Zoan. So, yung mga ordinary Zoan, ito yung mga hayop na to, yung mga hayop na makikita lang natin talaga. So, yung mga hayop na buhay pa ngayon sa mundo, yun lang yung yung belonging to this group, yung mga ordinary lang na Zoan. And then,
Itong ordinary Zoan, meron pang ibang kasing type ng Zoan, itong tinatawag na ancient Zoan. Itong mga ancient Zoan na to, kagaya ng kay X-Drake, di ba? Ano kasi yung pangyarihan niya, parang T-Rex kasi yung dinosaur kasi yung ano niya eh. Kasi yung mga ancient Zoan, sa mga dinosaur yan eh. Medyo makunat yung mga ancient Zoan kasi nga, namuhay sila ng mga ilang milyon, di ba? Mga ilang milyong taon ito sa daigdig. So, medyo makunat talaga sila. Medyo durable yung mga katawan nila. So, basta yung mga hayop ng mga extinct na katulad nung kay X-Drake, kay Page 1. Yung kay Page 1 naman, Spinosaurus yata yun eh. Ano mga dinosaur, di ba? So, yun yung mga ancient Zoan. Tapos, meron pang subcategory dyan yung Zoan. Tinatawag natin na mythical Zoan. So, para sa akin, itong mythical Zoan, katulad ng kapangyarihan ni Marco, na Phoenix, yung mythical Zoan niya. Kaido naman, Eastern Dragon. Palagay ko, itong mga mythical Zoan na to, ito yung pinaka makapangyarihan na grupo ng mga devil fruits sa entire One Piece. Discuss lang yan natin sa ibang vlog natin kung bakit ko nasabi na sila yung mga pinakamalalakas na devil fruit, yung mythical Zoan. And then bukod dyan, meron pang ibang tipo ng devil fruit. Meron pa tayong tinatawag na special devil fruit. Ano ba itong special devil fruit? Itong special devil fruit is hindi naman siya artificial devil fruit. Hindi rin siya basic na devil fruit. Parang medyo lang siya, parang out of the ordinary lang siya. Tulad ng devil fruit ni Katakuri, di ba? Ni Charlotte Katakuri, yung Mochi Mochi. Sabi kasi special devil fruit eh. Hindi naman siya pinangalanan na Lugia, pero yung katangian niya is close to being a Lugia, di ba? Kasi pag inano kasi siya ni Luffy, parang tumatagos lang yung niya eh. Para siyang Lugia din, pero hindi sinasabing Lugia. Tatawag doon is special devil fruit. Awaken pa yung devil fruit niya. So, kakaroon talaga siya ng katangian na very, very close to, or if not, baka talaga Lugia siya, di ba? So, doon, ayun, yung special devil fruit. Tsaka meron din tayo natawag na, artificial devil fruit. Ito yung devil fruit na sinasabing palpak ng pagkagawa, di ba? Kagaya nung dragon na pink, same na si Momonosuke kasi yung sabi, artificial devil fruit daw. Kaya nakain yun ni Momo kasi gutom na siya. Kaya nagiging pink dragon siya. So, and then, meron pa yung smile devil fruit na ginagawa ni Caesar the Clown. Partner kasi niya yung mga brokers ng Underworld, tsaka ni Kaido, tsaka ni Doflamingo. Gumagawa kasi sila ng smile fruit, devil fruit, para karon kasi ng mga army ng devil fruit users na smile. Itong smile devil fruit na to, medyo iba siya sa Zoan devil fruit kasi same Zoan kasi ginagawa kang hayop, di ba? Or kung hindi man, magiging hybrid form ka ng hayop tsaka ng tao. Etong smile devil fruit na to, yung gumagamit ng devil fruit is parang nagkakaroon sila ng part ng katawan nila na parang weird masyado, di ba? Kasi yung parang lumalabas sa tiyan nila yung ulo ng leon, parang yung kamay nila nagiging ulo ng wolf, ng lobo, tapos yung iba, yung kamay nagiging pinchers ng alimango, yung iba naman nagkakaroon ng buntot ng scorpion. Parang hindi siya angkop dun sa Zoan, kaya hindi siya matatawag na Zoan. Hindi rin siya katulad ng nagtatransform bilang katulad ng nagiging mink ka ba? Yung mink, di ba? Parang mink, mga hayop sila kasi. Hindi rin ganun kasi
yung part lang ng hayop na ano ng smile, yun lang yung lumalabas sa katawan ng tao, pero hindi talaga siya nagtatransform into something na parang katulad ng ano ng Zoan. So medyo kakaiba siya, kakatuwa, medyo parang very odd talaga yung ano yung result ng smile. So anyways, yung tatlong devil fruit na yun, 3 types lang yan, yung 3 broad types, Paramecia, and then yung yung Zoan, tsaka yung Logia. Dati kasi, ang idea ko dyan is, sobrang angas ng ng Logia, di ba? Kasi nga, yung katawan ng devil fruit user, yung nakakain ng sinumpang prutas is, nagiging elemento siya. So, let's say for example, si Blackbeard, nagiging kadiliman siya. So, paano mo sasaktan yung devil fruit user na yan kung hindi mo naman siya talaga physically ma-attack, di ba? Kasi pag sinunggaban mo yan, ka lang dyan parang tatagos ka lang, di ba? Hindi siya mamamatay talaga, parang invincible. Yun yung dati, di ba? Kaya sabi ko, sobrang OP ng Logia. Parang hindi sila, parang kung sa, yung sa order ng pinakamakapangyarihan, yung mga Logia, yun sa pinakataas, di ba? Dati yun, kasi, nung na-introduce kasi yung Haki, nawalan ako ng sa Logia ba? So, palagay ko, yung pinaka-deadly combination talaga ng Haki at saka ng ibang ng devil fruit user, devil fruit abilities, itong Paramecia. Kasi pag kinumbine mo kasi yung lakas ng Haki mo tsaka nung Paramecia devil fruit ability mo, parang sobrang lakas na yan. Kasi naalala ko lang yung sabi kasi ni Virgo kay Smoker, yung isang disadvantage kasi ng isang Logia user is kapag ginamit nila kasi yung ability nila, yung di ba yung Logia pag smoke ka, so pag sinabing yung area na covered ng smoke mo is lumalaki yan, pag nag-disintegrate yung body mo into the element of smoke, at saka yung area na covered ng smoke is sobrang laki, ibig sabihin yan, yung buong katawan mo lumaki. Kaya pag, let's say, merong Haki user dyan na may espada, pag inano niya yung espada niyan, pag ginamitan niya ng espada yan, talagang, masasaktan ka. Siguro mapuputo yung kamay mo or binti, di ba? Depende sa Haki user kung gaano siya kalakas. So, parang disadvantage masyado sa isang Logia kapag yung kalaban mo is a highly proficient Haki user or siguro expert level ng Haki user tulad ni Shanks saka ni Rayleigh. Talagang pag ka dyan, medyo alanganin ka dyan. So, for example, etong si Blackbeard, paano na lang pag kinalaban ni Blackbeard si Shanks, di ba? Si Shanks naman, wala naman siyang devil fruit. Wala naman siyang devil fruit. Si Blackbeard, dadalawa nga yung devil fruit niya, pero wala naman siyang, hindi naman yan, di ba, kay Shanks, paano niya gagamitin yung devil fruit niya? Kahit dalawa pa yan, si Shanks, Haki lang yung ginagamit. Tapos, ang lakas pa ng Conqueror's Haki ni Shanks. So, parang hindi niya magagamit ba yung devil fruit ability niya kay Shanks. Kasi si Shanks, yung kahinaan kasi ng devil fruits, kahit sabihin pa yung, kahit mythical Zoan pa yan, kahit na Logia pa yan, pag inano ka talaga ng sobrang lakas na Haki, is talagang tatablan ka, masasaktan ka, at pwede mo pang ikamatay yan. So, palagay ko, yung isa yun sa mga kalaban talaga ng devil fruit user. So, let's say
nagpang-abot talaga si Shanks kasi Black Beard, hindi niya pwedeng gamitin yung Kurusu niya, di ba? Kasi, or ito na lang, pag, let's say, kasi tingin ko talaga, yung mga mythical Zoan Devil Fruits, yun yung pinaka makapangyarihan sa buong series ng One Piece. Kaya, let's say, Luffy, nag-square si Luffy saka si Blackbeard. Paano magagamit ni Blackbeard ang Kurusu niya kay Luffy kung ang gagamitin lang ni Luffy ay purong haki lamang? Tsaka, paano pag, let's say, parang hinigop ni Blackbeard si Luffy gamit ang kanyang Kurusu, pero pagkahigop ni Luffy is instead of higupin ka para masaktan ka, hinigop ni Blackbeard si Luffy, pero si Luffy aakmang susuntok na nakahaki imbued, nakabususyoku haki pa yung kamao niya. So, anong mangyari dyan? Di ba? Parang katulad ng Almighty Pool ni Pain ba? May disadvantage kasi yan eh. Hindi naman ibig sabihin yan pag nag-almighty pool ka, di ba, is ikaw yung may ikaw yung may nasa advantage. Pwedeng pag pinul mo kasi yung kalaban mo, pwedeng yung kalaban mo aakmang susugod yan. So, hindi ibig sabihin na let's say ako si Pain, sabi ko almighty pool, pero yung pag-pull ko dyan sa kalaban ko, yung kalaban ko naman aakmang susuntok. So, paano ko didepensahan yung sarili ko? Nakahaki pa. So, ganun yung mangyayari kay Blackbeard, di ba? So, anyways, yung importante lang sa gabing to is matalakay lang natin yung tatlong tipo ng Devil Fruit, Paramecia, Logia, tsaka yung Zoan. And then, siguro sa next vlog natin, discuss na natin kung let's say, mag-discuss tayo ng mga Devil Fruits, tapos ira-rank natin sila kung sino sa tingin natin ang pinakamalakas na Devil Fruit. So, pwede natin sabihin na etong Devil Fruit na to, mas malakas kaysa sa Devil Fruit na to, tapos ira-rank natin hanggang sa maabot natin yung dulo, kung sino ba talaga sa tingin natin yung pinakamalakas na Devil Fruit. Diba, alam na natin na sa mga Paramecia daw, yung pinakamalakas daw dun is etong Devil Fruit ni Whitebeard na Tremor Fruit, yung sa Gura-Gura. Pero iba kasi yung idea ko eh, pero siguro dahil sobrang laki ng respeto ko kay Ichiro Oda, sabi kasi ni Oda na yung Gura-Gura no Mi talaga yung pinakamalakas sa hanay ng ng Paramecia, di ba? Pero kung ako lang yung tatanungin, baka iba yung isasagot ko dyan. Pero siguro hanggang dito na lang muna, and then sa susunod, sisiguraduhin ko na medyo interesante yung tatalakay natin. One Piece pa rin, or pwede namang iba, pero palagay ko mas mabuti kung mag-uusap-usap tayo tungkol sa One Piece kasi ito yung relevant ngayon na manga tsaka anime. And then marami kasi nahuhumaling talaga sa One Piece eh. Kabilang na ako dyan, isa na ako sa mga biggest fan ng One Piece, di ba? So guys, hanggang dito na lang, and then magandang gabi sa inyong lahat, and then sana mag-subscribe kayo sa channel ko, at hopefully sana naman mag-grow tong channel ko, and then mabuto ng mga di ba, hindi ko lang masabi na ano yung target ko, pero gusto ko sana talaga na dumami yung subscribers para makapagkwentuhan tayo palagi tulad nito ngayon, and then tatagal pa yung buhay ng channel natin. And then syempre hanggat merong One Piece, merong mga anime, manga, meron tayong pag-uusapan talaga na medyo interesante para sa ating lahat.
So, yan lang guys. Thank you very much. And then, kita-kits na lang tayo sa susunod na vlog ko. And then, maraming salamat ulit. Bye-bye.